Dok, marami po akong sakit. Pwede ba sa akin yung low carb? Pwede ba sa akin yung fasting? Pwede ba yan, Dok? Kahit na meron akong high blood, meron akong diabetes, meron po akong gout, meron po akong fatty liver, meron akong thyroid problems, meron akong myoma, meron akong GERD. Pwede po ba yan sa aking low carb? and fasting. So, two layers ang sagot dyan. The first is sa mga lifestyle-related medical conditions na nabanggit ko. So, again, ano-ano yung mga yan? High blood pressure, diabetes, high cholesterol, high uric acid, fatty liver, gout, yung mga inflammatory conditions, GERD, some cases asthma, some cases mga atopic dermatitis, some cases mga cancer, some cases mga memory losses. So, neurodegenerative conditions, Alzheimer's, Parkinson's, The short answer is yes, these are diseases that have the common pathway at insulin resistance, so yes. The second layer to that answer is, kailangan kahit papano stable din yung medical condition. Ibig sabihin, if you have diabetes and malalang malalang, stabilize mo na yan. You may need to be for a period of time on medications as you're working your way into adapting the lifestyle para sa pagaling ng inyong medical condition. Pero wag natin bibitawan din yung mga stabilizing measures. And this is why it's very important to still, kung meron tayong resource at kapasidad, magpatingin pa rin tayo, work closely with your doctor who is handling yung medications ninyo. Marami naman mga doctors, even though they don't initially believe in low carb, they all know the power of preventative medicine, yung talagang making lifestyle changes. And if you frame it right, yung inyong pakikipag-usap sa inyong doctor, na doc, ito po ang tinatry kong gawin, makikinig pa rin po ako sa sinasabi nyo about keeping my medications, about doing my laboratory regularly, pero kung pwede po na mag tulungan tayo. As I'm doing this lifestyle, later, pag nakikita nyo pong nag improve na, baka matulungan nyo rin po ako na unti-unti nang tanggalin ang gamot. So, that's how you actually talk to your doctor. You have the common goal. The common goal is to get you off of your medications, to optimize your health, to get you in the best state of health. There are many ways to get there, specifically for lifestyle-related conditions. Yun nga, you work your way slowly. Yun po yung kasagutan dyan sa doc. Kung may sakit po ba ako, pwede po ba yung lifestyle na yan sa akin? Ang sagot po ay oo. Make sure na stable ang inyong medical condition. I-address lahat ng mga issues na nangyayari at the moment. And if you are stable, then you can certainly start the lifestyle. We're specifically talking about lifestyle-related diseases. Maraming marami na libu-libu ng community members natin na nagpatunay. They've already healed themselves. So maraming marami na po ang nagpatunay so may pag-asa